Nakalive na tayo. Wow. Michelle Claro. Diyan ka lang ha. So, what's up guys? May ano tayo rito. Live update po tayo sa traffic. Traffic dito sa office ni Congressman San. Communications Media Office po yan. Pero sa baba, yung aming Office of the Congressman, si Sandro. Teka, papakita. Guillermo, Guillermo. Ito, may ano rito eh. May... Educational assistance. Oo. Yes. So, sobrang dami. Marami pa po dyan. So, Christian Arcan. ay, sila. Carla A. Balao. Mga tao dyan sa baba. Ayun, no? Ay, teka, tingnan natin. Sa baba. So, hindi po ito pila ng ano. Hindi po... Darren Michael Gomez. Hindi po ito pila ng ano. Justin Lawrence Tupay. Wawawin. Princess Bakit Julia Bulaga? Ventura. Hindi po ito. John Aldrich. Maria Okay. S. So, ano, Angeline Agsta. ano, Angeline Agsta. ikong siya, guys. Ferry May Ramos. Kailan Miguel. So, ito po yung mga binibigay nilang ano, assistance. Daniel Joash and Wilson. May medical assistance, may burial assistance, tapos Joseph Martinez. may transportation assistance, educational assistance. Antonio R. Jose. Wala talaga. Leila Jelaica. Kaya, no, di mo kaya. I-double click mo lang dito. Christine B. Bassi. Andyan sa Lawrence. So, tayin natin. Hindi tayo. Ay, ni Lola. Interviewan tayo ni... Interviewan da ka, mami. Ay, di mo kayat. Di na tamamin. Mami, interviewan da ka. Ha? Halatan. Ito guys, may ano tayo, may mga beneficiaries dito at mag-interview tayo rito. O ano yung mga kukunin nilang assistance. Hello mami, anya ti assistance nga lalan nyo? Food assistance. Ayan po guys, may mga ayan. So taggutom po ang Ilocos Norte. Medical. Oh. Transportation din. Kung wala kayong pamasahe. Ayan. So maraming tao rito. Guys, kasi masakit yung likod ko. Yung phone. Shout out kay RJ Angeles. Punta daw siya. Jovelin. Yes. Yan. So, Ryan Cedric Biguero. tanong tayo sa mga pulis. Sa pulis. Bali nagdamag siya. Anya ti assistance nga kayo. Medicine. Ano, yan, si na kuya may medical assistance. Mga miles na ngayon. Ayan. Si kuya also sa lahat po ng mga hindi pa nakaka mga assistance dito sa Ilocos Norte. Lalong-lalo na sa District 1, punta lang kayo rito. Meron pa next week. Continuous po. Pero
mas okay pag pumunta na lang kayo sa hapon kasi siya umaga talagang wala kayong ano eh. Wala talagang ano ba yun? Wala kayong ma-place. Kumusta naman po yung ano, yung tao dito sa office ni Sir Sandro? Okay naman po. Kumusta naman yung kaninang umaga kasi may news kanina na super dami ng tao. Okay pa naman yung mga crowd, hindi naman sila nagkagulo or Hindi po sir. Yan po yung iniwasan po namin sir. opo. Kaya po nandito po kami para So, hanggang anong oras ba kaninang nandito kayo, sir? mga 7:40 sir, nandito na po ako. Glenn. Maraming salamat po, sir. Guys, yan po si Sir Nere. Kung bari po, pag gusto niyo po ng ano, ng Korean food, punta lang kayo dito sa ADZ Cafeteria, dito lang sa La Tabacalera. Ayan. Mahina daw ang signal ko. Bahala ka dyan, Arjun. Oo, mahina. Thank you po, ma'am. Thank you. Yan. So, sino pang ano pa natin dito? Sino pa yung pwede natin interviewin? Ay, mag-interview tayo doon. Ayan. Alinor S. Guzman, Alnor Usman, Aizel Ikapa, So, nandito. Jaime Sakile, Risa May Pascual, Micaela Celine B. Corpus, Lebron James B. Corpus, Uy, nandiyo. George Narinig nyo yun, guys? Nandito pa si LeBron James. Alanza Day, Si LeBron James. Nandito daw. May ano ba yan? Educational assistant. Ariel Denji Rabin, Gra- Hannah Bertel B. Grabe. Talagang dinadayo po tayo dito sa Ilocos Norte. Dito si LeBron James. Baroga, Noeline M. Luis, Hazel Ray Joy Rasus, Ariel Denji Rabin, Maria de Jesus and Baroga, Aniston Baroga, Yo. Rodel Jacinto, Ayan. Yesha Nicole Akig, Tingnan natin yung mga documents. Hello, sir. From ano po kayo sa Provincial Education? O, sige. Nagsisiyali siya. Actually, naka-live po tayo. Sir, doon na lang sa loob. Sa loob na lang. Mas maganda sa loob po. Yun yung mga boss namin. Sige, sige. Wala, nahiya na sila. Kumakain po sila. Okay. Sige po. Nahiya na sila eh. Okay, dito tayo sa kabila. Ha? Saan tayo? Punta tayo sa loob. Sige, puntahan natin si Jill. Siguro. Ay, at ang kabarungan ng Annalisa Inviernas. hello ma'am. Ito po yung napakaganda namin Ma'am. Hello ma'am. Pwede po bang mag-interview? Anong interviewin mo? Like, ano ang tuleta, ah? Bakit ko ikakat? Naka-live tayo. Live po tayo sa sa YouTube. Yes po sa mga ano akong Glenn. Anong meron? Good afternoon. Bakit po tayo gumaganda? Gumaganda pa ba yung... Pero sa dami ng ginagawa nyo ngayon, hindi ka ba nagsisisi? Kumusta naman yung kaninang umaga? Kaninang umaga, kitang-kita nyo naman po ang nanlibo-libo ang ating mga kakaibigan na humihingi ng
assistance kay Congressman. Kasi po, akala po nila may deadline, kaya marami pong tao. Akala Pero nila sa totoo lang po, wala pong deadline. it will be continuous. Yes, continuous po yung mga assistance program ni Kong, kaya wag po kayong mag-alala mga kakailian. As long as, yun nga po, congressman siya, pwede po kayong mag-avail as long as you will complete the requirements. So, Paano po kag ano, masakit po yung likod ko. masakit sa likod. Ipamasahe mo sa misis. Ako. Masakit po yung likod ko. Gusto ko po ng yung upuan nyo, ganyan. Ano ba yun? Bakit ganun? Yan. Magtatanong lang. Nagtatanong lang naman. Okay ba? Aray ko. Ngayon naka-video pa yung ganito. Dugo. Okay lang po yun. Ayan po na. Sige, dito tayo. Tara. Saan po? Marami anong ginagawa nila dyan. Dami naman. So this is the processing. Dito po yung processing. Pero ang dami nila. Parang nakaka-disturb naman kami dito. Hindi. Hindi, joke. Yeah. So yan po yung processing processing office. Doon po. Baka palabas na nga rin. Ha? Saan? Hindi naman ako Facebook user eh. YouTube. Live na YouTube. So, kaya hindi sa Facebook. Hindi. Wala sa Facebook. Ha? Hindi nga. Ngayon lang naman ako nakita naman nakita. Ismail ka naman. Ako na rin ba? O saan ka? Okay. Ay, nakabasan. Yan itong bigat ba? Kung may drum, abalik. Brandon F. Isa din yung nag-play ng gano'n. Ang dami eh. This is Ang pasan niya din. di lang hanggang anong oras to? Ay, matext ang dalawa. Hanggang anong oras dito? Kasi doon nag-iwaras ang ako. May cut-off po kami, pero as long as Ma-accommodate na. namin yung binigay na number of beneficiaries within the Sa dami ng mga documents, nakikita nyo lang yun. Grabe, dami. Ganyan po kamahal ni Kong Sandro yung kanyang mga kakailan, hindi lang yung mga taga-district. Sa first District 2 rin, pumupunta rito. lahat, entire province. District 3? District. May District 3 rin. Actually, hindi lang po dito sa province of Ilocos Norte, pero yung mga Taga Ilocos Sur. nearby provinces like Cagayan, Isabela, Hello. Ilocos Sur, Tatanong. sila po yung andito din, humihingi din ng mga assistance. Kaya kinikater din po. Kinikater po kung saan wala Ang po galing. pinipili. Eh kung taga La Union, pwede din. Yun ang goal ni Kong. Hindi lang bilang isang congressman but as a presidential son. Oo nga. Yes, kaya niya ina-accommodate. Grabe, ano? Ako Si Sir Arby. Ayan. Hello po. Sir Ryan, mag-interview. Hindi, okay lang. Okay lang po. Sino bang nandyan? Hindi, mga konsihal lang nawa. Kasi nakita na nga okay yung kuwan. Yung team natin. Opo. Nakita nila na maganda yung yung mga nangyayari. So, Opo. Pwede kung they also want to pwede ba akong punta? Mag-interview. LCGA. 'Di ba? LCGA. Okay. Ah, okay. Para makater
din kasi dadikiti Opo. patients dito nga umumay so that direct jay tulong ni Congressman Sandro dito. Okay. So, maganda na. Yes, Opo. Para actually what we're asking for is more hospitals Opo. nga government run So, congrats. Okay yun lang. Okay lang. Yan po. live dito live. Ay, good afternoon po. I'm from... Tinatanong from- nila get kung anong ginagawa. Sabi ko, Opo. may proposal kasi na yung LCGH i-include din kasi nakita na maganda Yes po. and they also want to help Lawag City, Yes po. yung mga constituents na pumupunta dito para mas direct na doon tsaka sa government hospital. Yes po. That's what they're trying to do. So, the 3 good councilors and the 2 good Opo. staff of the district office, Yan po. mga boss, mga consultants natin, Ay, working hand in hand, for the betterment of Lawag City. kasi diretso na. Lawag naman, tagalawag naman tayo rin. Yes, anyway, first Tapos, district, opo. Lawag, so ikit-kitanda, Opo. sa pagsyatan na nakadadot matulungan. Opo. Maybe you should ask them Yes. kasi they're filing a resolution soon. Yes po. Working. Maraming salamat po. Ay, mag-interview na. Ako po si Apong Glenn from rin dito sa isa rin ako sa mga vloggers ni Kong Sandro po. So, maraming salamat sa mga po ninyo sa mga balak siguro, and what other plans are still napaplano ninyo ngayon. And maganda po kasi natanong ko kasi kay Sir Ryan na LCGH to hospital to rito. And napakabait ni Congressman Sandro na kahit lahat ng mga hindi niya ka-province, sabi nila pumupunta pa raw rito. So, si Sir, magpapakilala po kayo si Sir JB, pakilala po si Sir Brian Alcid po, tsaka si Sir Kiko. Yan po yung mga Team Marcos po natin dito sa Lawag. Yan po, sa mga nanonood, yan po. Ito po si Sir RB, ever beautiful. Sir Justin po, si Sir Justin. Ayan po, kumusta po yung mga susunod na gagawin natin? We're really excited because we're going around not only in the first district but also in the Kasi sabi po nila, diretso, kahit District 2, ikikater na rin Yes. po. Yun pala yun. So, sobrang bait naman po ni... Kakagaling lang namin ng Abralas. Yes po. Yes. Ayan po, and alam niyo po ba na ito po ang mga kinatawanan ni Congressman Sandro. Sobrang gwapo. Gwapo pa rin. Opo, lahat po sila, si Sir Kiko, si Sir Brian. Si Sir Brian po ever gwapo talaga. Ako din naman. Si Sir JB. Opo. Opo. Ayan po, nandito sila. Hindi ko alam kung anong gagawin niyo. Magkikimerienda ba tayo? Hindi naman. Nakalive po tayo. Wala ko talaga. Opo. Hindi, yan. Ay, hindi pa. Yes, napaka-swerte po namin at na tsambahan po ko namin kayo. Kumusta po kaninang umaga? Kasi ang daming tao kanina. Si Manny Morales yung nag-live kanina. Kumusta naman? Na-accommodate ba lahat po yung Gumawa po kami ng system para hindi na po maghintay yung iba. So we made a schedule for them. Kung kailan sila. Gusto lang namin i-clear na yung assistant sa ground niya. So wala pong deadline. okay. Yung likod. Gusto ko ng ganyan na chair. So yun, hindi. Joke na lang kasi sa monoblock. Actually, wala pong problema. Nasa taas lang opisina namin. Communications Nakalabas Media na rin Office. kayo. Hindi kami makababa. Opo. Ayan po. So, ayan po. Siguro magtatapos muna ako rito. Lalabas muna kami. Okay. And para matulong nyo na po yung Merienda ano. kayo. Ayun. Balik na lang kayo after nyo tapusin yung video. Opo. Sige po. Sir, thank you. Thank you so much. Thank you po. Thank you po. Yes.
Wait lang guys. Ayun. So nakipag-interview tayo. Hi, Kachi. Ay, hello. ito yung mga magaganda. Naka-live po tayo. Ito po yung mga magaganda. Oo, dun sa loob. Oo. Oo. Nag-YouTube. Ano, support ba yan? Apa akong Glenn? Akong Glenn. Crew din. Crew na. Akong Glenn. Yes po. Ayan po si Ma'am Arlene and si Ma'am Lani yung pinaka ano ba yan? Respectable na mga ano yan, mga Ikaw akong Glenn, ha? opo. Mga ano natin. Pempanada lang to. Empanada na ito, ma'am. Ururayik ni Jeep empanada na. Ilaraman kayo. Apo. Kateng ka ninyo. Bayan natin kayo. Dada dyan, makidamag kayo. Nalpas, inun na ang kaimut. Biglaan. Una, naka-live. Mapapainak. Actually, tawa. Sabi, letter lang. Oh, letter lang ako. Ayan, so... So ayun guys, andito lang tayo sa loob. Gusto ko na rin tapusin to. hindi ko na matake. Kanina pa ako tawad ng tawad. So, actually tatapusin na rin namin tong video na to. Yung video na to ay, ayan o, so dami pa rin tao. Kaninang umaga pa to. And alam nyo guys, hindi pala siya deadline ngayon. O, full year round. Basta congressman pa rin si Sandro. Ayan, full year round pala. Basta congressman si Sandro, pwede kayong mag-ask ng tulong para sa mga iba't ibang assistance na binibigay nila. Like medical assistance, burial assistance, transportation assistance, and kahit na anong assistance dyan. Basta pwedeng ibigay ni Congressman Sandro. So ayan, sabi nila, pwede rin nilang i-accommodate yung mga hindi taga dito na probinsya. Like, sa mga taga Cagayan, sa mga taga La Union, yung mga nearby provinces, pwede rin. Pwede. Basta pumunta kayo rito, bigyan nyo yung documents na kailangan niyo. Yun po yung, ano ba yan? Yun po yung talagang plano at talagang gustong gawin ni Congressman Sandro as a presidential son. Yan. So, napakasaya, napaka-proud ko po na isa po akong vlogger ni Congressman Sandro. Yes. And, ayun, wala siya rito pero damang-dama mo talaga ang presence niya. Kasi napakaraming nagmamahal sa kanya, napakaraming pumupunta rito at ng assistance. Jericho Ugo. Ayan, so tapusin na rin ito. Henry D. Ayun. Taban. Ayun. So, bye-bye guys, bye-bye. Teka. Daniel Debek metin. Daniel